Ay guys, kain tayo ng mangga. Kinuha natin sa kapitbahay. Ayun o. Dagulo lang niya. Kumuha ka din dyan. Ang sausawan natin ay bagoong na may sili. Gibulong. Balatan na natin ang manggang kinuha natin sa kapitbahay. Tikman ko Kaya yan. tayo kain na. Ang nasa Naluwa-luwain natin. Guys, nagadong. Yabang kuno na kung gawang langal. Pre-taste. Ang sarap. Kaya mga saging na, pero Sa loob may init. Woo! Michelle. Oh, November 3! Ay, ganun. Trabang kayo. Hindi, meron na na. Ibalukin lang ito tayo. Dito. Sarap. Hindi mas na ipanggat ako na. Ano yung suporta? Ayaw na, bansang na gawin niya. Ito yung pagaling ka. Ako lang. Siya nakakahagad. Diba? Kakanan nagagat. Walang kidam-kidam. Yan, nala ni Chris hindi panday. Kitaan ko. Sabay talyaw ah.
Nasa kita mo nila. Alamang, ito sa kung ang sasama. Wala na hindi. Asim! Ubos ang mangga. Ay, ito na.